Amazing morning, I am Worldwide Movers. So today is our Testimonial Thursday and I'm very excited po para ma-introduce po ang ating special guest no for our testimony. But before that, let me introduce myself. My name po is Bridget Navarro, one of the Emerald Elite Executive of I Am Worldwide and founder of Team New Breed. So, nandito po ako para po ipakilala yung ating special guest, no? Grabe ang kanyang testimony. So, ayan, before we start, hi muna tayo sa mga viewers natin worldwide. So, ready na po ba kayo mga mentors? Kindly share this link, tag your leaders para po makapagkinig sila ng ating testimony for tonight. So, napaka-amazing, no? Ako, isa rin po pala ako sa natulungan ng ating product, especially po ang barley. So, isa naman akong nagkaroon po ng PCOS before, pero dahil po sa ating product, grabe talaga tong barley na to. Sobrang miracle siya kasi dahil din po doon nabiyayaan ako ng blessing, no? Yung aking baby boy na si Alpha. So, bukod po doon, napakadami pa pong testimony. And I'm very sure lahat po tayo, no? Karamihan po sa mga members ng IM, sobrang blessed dahil sa ating produkto. So, thank you po sa ating mga BODs kay Press AM, Alan Marvin Eder, and GM Joanna Maniego, and kay ating Vice President, BPI Calorain Oy Plus, our Barley Queen, Miss Maritoni Fernandez, for this amazing opportunity, and especially yung ating product. So, ayan, hindi ko na masyadong papatagalin, no? Tatawagin ko na yung ating mag-share na mentor tonight. Pero sige mentors, before ko siya tawagin, alam ko, excited na rin siya. Batiin muna natin yung mga viewers natin. So pwede ko po bang malaman kung sa mga countries po yung viewers for tonight? Pwede nyo pong i-comment kung saan po kayo nanonood. Ayan, meron ako nakikita dito. Watching from Malaysia, KSA, puro international, no? Meron din. Ako po, nandito sa Philippines from Antipolo City. So, I think no, worldwide po tayo. Napakadami na pong members sa iba't ibang bansa. And we're so blessed kasi talagang yung produkto po natin, world class. Ang dami na po talagang natulungan ng mga kababayan natin. At hindi lang Pilipino, pati mga foreigners, no? Tinatangkilik, mga kilalang personality. Talagang sila mismo ay believer po ng product. Kita naman kanina no yung ating first international ambassador na si Jung Ho yun. So fan din ako noon eh sa Squid Game. So ayan. So sige po please share niyo po no ang ating link for tonight, especially kung kayo ay may mga prospect or mga kakilala na may mga na-experience pong health condition, especially ang i-share po ng speaker natin tonight, yung mag-share. Meron po kasi siya before na GERD. So reflux yun, no? Actually, nagkaroon din akong ganun eh. Pero ang matindi dito, hindi lang GERD ang naitulong sa kanya ng barley. Yung kanyang infertility problem for almost 9 years na natulungan siya ng ating produkto magkaroon po ng baby. So napakadami pong may ganyang problem. So I'm very excited, no? Sa i-share niya later, tawagin ko siya. Pero yun, sige, ang sharer for natin for tonight, she's the founder of Lion and Lamb Worldwide, Team Lion and Lamb Worldwide, under Team Unstoppable, no? Ayan. And also, grabe, Ruby Elite Executive na ng company. So earning maximum 400,000 per week. Grabe, Emerald. And a mother of two, Townhouse Achiever. Car achiever na din. Grabe po to, no? Hindi lang siya nagkaroon ng testimony sa IM product, pero achiever din po. And lastly, alam ko, siya ay isang current one of the Millionaire Circle 1M Club. O yan, grabe, no? Mentor na to. So, gumamit lang ng product, nagka-testimony, tapos ngayon ginagawa na ding matindi yung business. So, ayan, hindi ko napapatagalin. Let me call on our special mentor na mag-share for tonight, Mentor Marife Rojas. Ayan, Mentor Marife, hello! Amazing morning! Ayan, nakomute ka, Mentor, wait lang. Ayan, sorry po. Amazing morning, Mentor Bridget and our viewers for today.
Hello, Mentor Maripe. Ayan, no? Taga saan ka si Mentor Maripe? Anong location mo po? Yes, Pampanga, Philippines, Mentor. Ay, Pampangan pala, no? Masasarap magluto yan. Grabe. So, ayan, Mentor. Sige, meron ka bang isi-share po na slide before we start po? Pwede mo po share yung inyong screen? Yes po. Going to share my screen po today. No po, yes. So, ayan po. Okay. Wait lang natin yung iyong share screen. Yes, Mets. Pakuhusta ako, Mets. Ayan po. Allow share screen. Okay na. Ayan po. So, I'm going to share my journey with you, mentors and viewers of the company I Am Worldwide. Una po sa lahat, nagpapasalamat po muna ako sa ating President Allen Marvin U. Eder, and of course po, our Vice President Aika Loring Uy, GM Ana Maniego, and of course, the sole distributor of the board itself, Ms. Maritoni Fernandez. Start na po ako, Mentor Bridget. Yes, Mentor. Go ahead po. Ayan. So, yun po yung introduction sa akin ni Mentor Bridget, and certainly po lahat po yan ay nagtatuparan dahil po sa I Am Worldwide and with the journey that I'm going to share with you. Hopefully po makatulong po ako, maka-inspire po ako, and I hope po na magawa po natin ng paraan yung inyong nararamdaman turned into marvelous results here in I Am Worldwide. Definitely po, I will always start with my deepest why, the people who always treasured me, who always give support and love. No po, ang aking family, Balasabas clan, and we are 8 in the family po. The eldest already died, so wala po siya dyan sa picture. Kasama ko po yung parents ko, si Papa and Mama. My Papa is a seaman and my Mama is a housewife po. They always give chance para po lahat po kami magkaroon po kami ng sariling pangarap, and of course po support lang po sila sa education namin. Yun naman po talaga yung gusto nilang gawin, no po. Lahat po kami magkaroon po kami ng magandang bukas, no po. However lang po, no, isa po ako sa nagkaroon din po ng sarili kong family, and ito rin po yung nagbibigay sa akin ng lakas ngayon na magbibigay sa akin ng pangarap para po mabigyan ko din po sila ng magandang kinabukasan. Yes po, kayod, sino po dyan yung mga empleyado, no po. Empleyado po ako for now, hanggang ngayon, accountant, senior accounts payable sa isang Australian firm, and ginagawang part-time si I Am Worldwide, however, full-time by heart po tayo. And dahil po dyan, napagtagumpayan po ako ng mga magulang ko na mag-graduate po ako as a BS nursing. At this point, they want me to go and work abroad. Kaya lang, at this time po, wala po kaming enough financial stability for us to be able to suffice yung kailangan ng hospital to provide us the yung kailangan na hours, no? Kasi kailangan magbayad ka ng hours for them, for you to work on their hospitals, and for them to give you that kind of given na mga points, parang ganun po, no, para makapunta tayo ng abroad. Kaya lang po, no, since nga po, sabi ko po parati sa Panginoon, no, parati siya sabi sa akin ng magulang ko, kapag binigyan ka ng opportunity ng Panginoon, huwag mo na papakawalan dahil hindi na yan mauulit muli. Again po, nagpray lang po tayo. Sabi ko po, Lord, kung ano po na ibibigay mo sa akin opportunity, akin pong papalaguin, akin pong pag-aaralan, at ako po ay magtatagumpay in your merciful hands. Again po, nagkaroon po ako ng opportunity as a call center agent, and wala po tayong connection sa call center, pero yun po talaga yung nabigay sa atin na paghanap buhay at that time. So, again po, ginawa lang po ang business, ginawa lang po ang responsibility as an empleyado, and napagtagumpayan po natin by means of a greener pasture sa accounting field naman po. Wala din pong relasyon. However po, yung word na passion, no po, kapag po kasi inaraw-araw mo yung gawain na yun, natuturned yun sa magandang effect na gusto mong gawin siya
na or i-level up mo yung sarili mo dahil nagugustuhan mo na yung ginagawa mo. Hanggang sa naging senior accounts payable specialist po ako. And ito po ang ating lifestyle for 13 to 14 years. 13 to 14 years as of now, accounts payable po ang ating ginagawa. And nagustuhan po natin. And nakikita niyo naman po ang ating lifestyle dyan. Ano? Talaga pong kailangan po, strict po yung ating mga bosses and we have to really provide the reports on the spot, no po. And again, you have to extend yung po kasi nasa signing of contract mo. So again po, nangyayari po sa atin, no po, kapag empleyado ka, no po, hindi lang po 8 hours, pagpus kailangan mo mag-overtime because you have to really provide the necessary responsibilities and duties na kailangan mong ibigay. And certainly po, at this moment po, parati po tayo nagbibigay ng ating sapat na pag-uunawa, ability, kaya lang po, minsan po talaga lacking of time. And of course po, kailangan po doon, ibigay mo yung effort mo, dito po pumapasok yung mga limitation ng isang tao. No po, by means again po, nagkakaroon po tayo ng ating mga complications inside of the body. Hanggang sa hindi mo na po na nararamdaman, nagkakaroon na po pala ako. Ito na po yung aking, nagkaroon po ako ng sakit na GERD, na gastroesophageal reflux disease, or GERD po occurs when stomach acid frequently flows back into the tube connecting your mouth and stomach. And meron po doon, in between po, ito po tinatawag na esophagus. This backwash or acid reflux can irritate the lining of the esophagus kasi po ito po yung nasa middle natin. And at this moment po, ang ating signs po dyan is burning sensation in your chest, heartburn po ang tawag doon. And then usually after eating, which might be worse at night. So kapag po nagkakaroon po kayo ng bloating, simple lang po yun ang mga signs, no po. And hopefully po, wag na po natin patagalin. Kasi sa akin po, napatagal po natin. May chest pain po, difficulty swallowing, and sensation of lump in your throat. Kasi po, apparently po, akala mo meron nakabara. Kasi nga, merong acid na parating nag-i-intervene dito sa iyong throat or esophagus po. Doctors may recommend antacid to relieve mild heartburn. Omeprazole po yung binibigay po sa akin, no po. And these antacids po, no, na-recommended ng doctor, syempre po meron po yan mga side effects, no po. It also relieves mild heartburn. Ang side effect po niya, meron po yan constipation, masakit din po yung tiyan mo dyan. H2 blockers, they reduce the amount of acid that the stomach produces. It is also meron din yan side effects. And nagpapalpitate o kaya bigla nilang bumibilis yung tibok ng puso mo. Kaya sabi ko, Lord, ano ba ito? Ano ba yung iniinom ko para nakakasira ata ng katawan ko? Kaya po, in-stop ko na din po siya. Endoscopy, in a small number of cases, doctors may recommend procedures that use endoscopy to treat GERD. Kasi po, yun po yung makakapag-observe. No? Titingnan niya yung coming from... papasukin niya yung isang item, yung endoscopy nga po, papasok yung isang gamit ng doctor, no, to see kung saan yung namamaga, kung merong lumps, ganyan, lumps, no po. And eat greeny vegetables, yun po yung mga recommended ng doctor, good eating and healthy lifestyle. By means of these kinds of treatment na ibibigay sa inyo ng doctor, most especially po kasi yung sa akin po, secondary to stress. Hindi po nila nakita yung mga iba't ibang mga causes ng GERD, no? Dahil nga po sabi ko po sa iyo, 14 years din po ako nag-work, no? Marami pong mga factors, inclinations po, kung bakit po nagkakaroon ka ng GERD. And with this po, ito lang po sabi ng doctor sa akin, things to avoid para po hindi po mag-aggravate o kaya po tumaas yung level na acid mo sa tiyan. Avoid mo yung chocolate, spicy food, oily food, carbohydrates or sugar. Tapos avoid mo din yung stress. And again po, marami po talaga tayong stress factor sa environment natin. And kailangan mo lang talaga dito is disciplined yung word. No po? And then recommended ulit po, no, things to do naman. Baka po naka-encounter po kayo ng ganito, no po, again po, i-stop na po natin. Prevention is better than cure.
Okay po. Lifestyle changes may reduce your symptoms. Papalitan mo po yung lifestyle niyo po. Your doctor may recommend also elevating your head during sleep by placing a foam wedge or extra pillows under your head and upper back to incline your body and raise your head off your bed 6 to 8 inches. And yes po, specific po sila doon sa 6 to 8 inches para po hindi po mag-backflow yung kinakain niyo po or nasa chan niyo po kapag po natutulog po tayo. Yun po yung kanyang relevance or importance. Changing your eating habits and diet. Ayan po. So, basically po talaga kailangan mo lang talaga dito ng discipline and correct lifestyle po yung eating habits mo po. And do exercise also. One of the recommended na binibigay na exercise is deep breathing o kaya po yoga kasi it helps you to steady kung paano yung pag deep breathing mo para ma-sustain yung pag yung hindi mo maramdaman yung pagpapalpitate o bigla na lang magkakaroon ka ng inclination of emotion. So kailangan mo steady yung pakiramdam mo. So yun yung sinasabi sa akin ng doctor. Syempre po before po tayo bigyan ng mga ganung recommendation, dapat magpa-test ka muna. Don't ever po have your own diagnosis. No po, bakit po? Kasi po hindi po maganda yung sarili mo, ikaw mismo lang yung gagawa ng medication towards yourself. You just have to again rely to the people who studied about the body itself. And again po, nagkaroon po tayo ng mga lab results from, meron po kasi ako HMO, libre lang po. Bakit naman hindi? Tama po. Again po, nakita niyo po dyan, lahat normal. Kaya po nakakatawa, sabi ko, nung ganyan. Stress pala. Ayan po, sa sobra po nating work, and then po, kapag po ano po yung lifestyle natin, baka hindi din po maganda. Please, again po, prevention is better than cure. Okay po. So, ano pong ginawa ni Mentor Marife? There is the word acceptance. Kapag hindi mo na alam kung anong gagawin mo, hindi mo alam kung ano yung mga reasons, kung ano yung dahilan or factor talaga, no? Tapos gawa ka na lang ng gawa, accept mo na lang kung anong meron ka ngayon. Situation-wise, again, we are only humans. No po, may ibigay mo lang yan, itaas mo lang yan sa Panginoon. Pause and then reflect. This is the time that God wants us to be closer to Him. So stay calm at all wise at all times and good healthy lifestyle lang po. Everything is really connected to other people as well. So you have to really connect yourself with other people, most especially to the people whom you trust. No po, yan po yung family mo, friends mo, then just connect lang po. And then ito rin po sabi sa akin ng aking doctor, bakit hindi ka mag-travel? Bakit hindi? Ayan po. So yan po ang ginawa natin in order for us to narrow down kung ano po yung mga nararamdaman natin, kalma lang, and then again po, para po tayo ay maging maayos. Nevertheless po, hindi po talaga, no? Kailangan po talaga meron pa ini-intake. No po. Ito po yung time na nakilala ko si Mentor Ryan, December 23, 2019. Nakilala ko po siya noong October pa. So, ang tagal po, no? Bigyan ka tayo ng ano, ha? Nang hinta, kapag hindi ka pa distributor ng I Am Worldwide, sinabihan ka na. Pasok ka na ngayon, no? Huwag mo na pag-aksayahan yung oras. Kasi po ako, yung October pa po ako, nakilala ko si Mentor Ryan, pero pumasok po ako ng December 23, 2019. He gave me the 50% lifetime discount po dahil po sa company natin na napakaganda yung sistema. And it has po, no, makikita nyo dito yung words na pure organic barley pa lang. Wala na. Ay, sa yung nakita ko to, naku, ito na yung makakatulong sa akin. Even though po, business po talaga yung hinahanap ni Mentor Marita sa kay asawa ko. And then po, nagkaroon po ng negative effect po yung sa asawa ko. Kaya po, again, ako na lang po ang nag-pursue. Okay po, dito po sa I Am Worldwide. Nevertheless, kinoncentrate ko muna po yung sarili ko para ako po mismo ang gumaling. I was praying to God for 1 year, 2018 to 2019, with this kind of business and of course, asking God for a healing capacity. Sabi ko, Lord, bigyan mo lang ako na isang business na makakatulong for me for a long
for a lifetime po. And of course po, mababait po yung mga kasama ko sa loob ng business po. And ito po yung mga binigay po niya sa akin. Again po, kailangan mo lang maniwala at manalangin. Bibigay po sa iyo lahat. Ayun po, sabi ko din po, Lord, bigyan mo lang ako ng isang malupit na testimony. Bibigay ko sa iyo lahat ng aking nakakaya para ikaw naman ay glorify ko. Ito po yung nakita ko po sa barley, no po. 4 stages of healing, wala po talaga. Given na po talaga yan kapag nakita mo yung word na pure organic sa isang material or product. Sabi ko, ang ganda dyan, may 4 stages of healing, may cleansing na, may detoxification, nutrient assimilation, and cell regeneration. Ibig sabihin, nag-replenish po pala yung ating cells turned into good cells. Kaya again po, kapag may cancer ka, no, ang bilis po pala ng recurrent po ng good cells. Kaya po maganda po siya sa healing po natin. Ito po ang aking miracle ng Panginoon. Ano? 3 years po, iniinda ang GERD. Ayan po. Ang GERD po, recurrent po yan. Ha? Nag-re-occur po siya. Every time na namali yung lifestyle mo, so again po, be again observant. After 5 days of taking 1 sachet per day, symptoms of GERD was subsiding. Para po sa kalaman ng lahat, reoccurrent po ang GERD. Okay po, after 10 days of taking, a miracle happened. I was pregnant after 9 years of infertility. Praise God. And again po, dahil po dito sabi ko, Lord, dandil na. This will be the blessing. This already is a blessing from you. Now, I want to be a blessing to others for us to be able to be blessed again po. And ito po ang aking baby. 2 years, no? Magka-2 years na po. Ito na po siya. Napaka-bibo, napaka-lusog. And again po, magpapasalamat po ako sa kagandahan ng components yan, ng ating barley, pure organic barley, no added sugar po. No po. Ayan. So again po, ang ginawa lang po ni Nantor Marie, sharing is caring. It's about you blessing other people. How are you going to start? I started with my family because they are the one who are always there. Immediate na po, nandyan na po. So ito po, nakikita niyo po, December 23, 2019. Ganyan po kami kapapayat. Alam natin, mataba na kami. Ganyan po kami kaiitim. Ayan. Kasi po may detox, ano? Si Barley, on the other picture po, November 11, 2021 year, sabi ko na 11 months ago, ayan na po, diba? Later po, sabi, 11 months later, ayan, naging maputi na po kami at mataba. Ayan. So again po, ito po yung mga magulang po. Ang baby ko po, parati po yan, hindi lang parati, pero kapag po nagkakaroon po siya ng lagnat, dediretso po namin ng ER. Ayaw po kasi namin, gusto po namin maagapan if ever dengue or COVID, ano. Pero pinapabalik kami kasi pinapainom agad namin ng barley. Si mama naman po, muntik na po magka-COVID. For 2 days, hindi kumakain, pumayat. At muntik na din daw po siya makakita ng light, hindi po niya pinasukan. Praise God. After drinking 4 sachets in just 1 night, nakatayo po siya at nawala po yung symptoms ng COVID niya. Ganun po kami, Raquel, si Barley. Kaya po, I am again always happy and confident in recommending our product. No po. And again, paano po ginawa ni Mentor Marife? I posted my own testimony because it is already been told and granted by the Lord. So I have to be confident in testifying this kind of testimony kasi yun yung makakatulong sa bawat isa. Ayan po. So again po, ginagawa lang din po yung delivery natin within the team. And again po, pinapalawak lang po natin yung kaya natin gawin at ability. Again po, with this kind of instrument na po, ng I Am Worldwide is to share only po. Na po. Again po, my name is Mentor Marifer Rojas. The advices that I can give is seize the day. Kasi isa lang buhay natin. Tama po. We should always be thankful for all the struggles you go through. They make you stronger, wiser, humble, and don't let them break you. Let them make you. And if you feel weakened, this is my advice to you. Always say this Bible verse, maybe 7 times.
then mapapasok na yung meaning sa loob ng isip hanggang sa puso, hanggang sa na-act mo na siya. I can do all things through Christ who strengthens me, Philippians chapter 4, verse 13. Again, my name is Mentor Marika Rojas. I am a proud distributor of I Am Worldwide. Ayan, grabe, no? Sobrang inspiring ang sharing ni Mentor Maripe. Palakpakan naman natin siya, mga mentors. And syempre, no, ang una natin, pasalamatan talaga si Lord. Kasi hindi to magiging posible kung hindi po dahil sa ating Panginoon. Dahil siya po ang may gawa ng ating produkto. So grabe, no, yung pinagdaanan mo, Mens. Ang natutuwa ko sa iyong positivity outlook sa iyong buhay. And talagang, di ba, 9 years yung infertility. Pero hindi sumuko. Nagtiwala lang, nagkaroon ng hope. And dininig ni Lord ang inyong prayer. So, eto nga, no, na napunta ka dito sa I Am Worldwide. So, may question lang po ako, no, Mens. Nung nalaman, 9 years ago, nung nalaman nyo pong meron kayong infertility problem, ano yung mga tinry nyo? May mga tinry ba kayong ways para magka-baby? Nagpagamot ba kayo sa doctors? Ano yung mga nirecommend nila before? Yes, Mens. More of, ano po kami, natural lang po. Calendar method, ganun lang po yung sinasabi ni doctor. There was an OB who mentioned about the, yung, ay, ano po, injection. Pero hindi po namin yung tinuloy kasi po, meron din po kasi side effect. Kaya we always look forward on the natural. Natural. Mm-hmm. Ayun. So, kasi ako, kaya ako natanong, marami rin akong kakilala na merong infertility problem. So, ilang years na din eh. Pero, sana no, mapakinggan nila. Ito, ang dami no, hindi lang naman sa mga kakilala natin. Madami pong ganito yung pinagdadaanan. Pero, ito na nga, proven testimony na this product works. Kasi, hindi siya gamot. Diba? Isa siyang, kumbaga, we call it vegetable eh. It's a miracle food. Superfood. Lahat ng nutrients nandito na sa product. So, ayun. And sige, Mens, thank you for answering that. And another question, yung sa GERD mo naman, kasi ako na-experience ko din yan before, yung reflux, pero hindi naman umabot sa GERD. Pero diba, yun nga, mahirap yung feeling pag talagang napabayaan mo na. Yung tipong parang may naka-ano, may nakadagan daw sa dibdib. Tapos dito parang may namumuuna. So, ano po yung mga nafe-feel mo nung time na meron kang ganun? Mahirap ba siya? At ano po yung mga ibang feelings na pinagdaanan mo dati? Yes, Mentor. Sobra pong hirap. Yung una po kasi hindi mo siya iniinda. Simple lang po talaga siya ang symptoms. It started po yung hindi po kumakain ng tama kasi po puro po ako work o kaya po nakakalimutan ng kumain ng breakfast, tama po, important po kasi. Yan, malilate ka sa office, eh, kailangan diretso na eh, ang haba ng biyahe, MRT. Tapos, ang tagal mo sa MRT. Tapos nakalimutan mo na, eh, late ka, diretso hanggang lunch. Diba po? So, ganun po, yung nararamdaman ko po noon, irritability. Mas lalo na po yung tumagal na po, nagkakaroon na po ako ng pag-init ng nag-hot flashes din po yung katawan ko. And, ako po kasi, ano po eh, baka makarelate yung ibang mga Pilipino sa akin. Ano po kasi ako pasensyosa. Ibig ko po sabihin, hanggang sa pinaka-limit ko kung kaya ko pa magtyaga, bakit hindi ako magtyaga? Mm-hmm. Hanggang sa, yun na po, tumagal na, naging chronic na siya, tumagal. Kapag tumagal na kasi ng 6 months, regular ka ng empleyado eh. So, kapag 6 months na rin, regular na rin sa'yo yung nangyayari sa'yo. And, it's, kaya ako sabi ko po kanina, kung kaya niyo po, kung nakita niyo na po yung signs na gano'n, stop niyo na po. Prevention is better than cure. No? Yes. Po, no, kailangan po talaga, maging observant po tayo kasi isa lang po katawan natin. Pero po, kung nandito po kayo sa katulad ko pong stage, no po, ito na po siguro yung tamang naririnig niyo po yung ganitong kind of testimony na video, no? Grab the opportunity na po. Kasi po, nandito po kami para tulungan po kayo. Yan. Tama, no?
And tama, mens, no? Thank you. We need to listen to our body. Ako, yan din yung realizations ko lately. Kasi sa age ko, di ba, di naman tayo pabata. Nagkakaroon tayo, kumbaga, we're not very aware dun sa mga kinakain natin. Pero we need to value our health. Kasi sabi nga, yung health natin, yan yung totoong wealth natin. And once na napabayaan mo yan, minsan, huli na ang lahat. Kaya maganda kung umpisa pa lang may nafe-feel ka. Ang ganda nung shinare mo kasi, nagpa-laboratory ka agad, pinatingin mo agad. Kumbaga, hindi ka na talagang pumunta dun sa danger zone na pag, kumbaga, kasi maraming ganun, you know, ay, wala naman, okay lang to, hindi pa naman to malala. Parang wala pa naman ako nafe-feel. Pero, yun nga, we highly encourage everyone po, no, if you're feeling something, and listen to your body. And maganda po ma-prevent na yan bago pa magkaroon ng problem later on. So, yun, meds. And sige, may next question pa ako, no? Kasi later, nako, exciting. Meron tayong after neto. Meron po tayong car reveal, mga mentor. So, wag muna kayong aalis kasi meron pong another car achiever. So, yun. Bali, mentor, ilang sachets pala yung tinitake mo na barley nung nag-start ka dun sa pag, ano mo na, sa GERD, saka dun sa infertility mo? Mentor, yung nag-start po ako sa pag-intake ng Amazing Pure Organic Barley, ano lang po siya, ang focus ko po dun, matanggal talaga yung GERD ko. I took one sachet of Amazing Pure Organic Barley in a day. Kasi po, for 2 to 3 years, yung 2019, within those span of time po, ang kinakain ko lang talaga oatmeal, wala talaga sugar, walang chocolate, talaga cut down lahat. So alam ko po, saka maayos po ako mag-exercise, ganyan, alam ko po, mabilis po yung absorption nung iinumin ko. Eh, lalo pa po organic, kaya yung bigla po talaga ang ganda ng labas talaga ng toxic sa katawan. Tapos nagulat na din po after 10 days, sabi ko, yung 5 days po, 5 day po, sabi ko, sige, continuous natin inom, ang ganda. Ang pinainom ko rin po yung asawa ko, pati po pala siya na-detox na, nag-start na po doon yung 10th day, nagkaroon po, sabi ko, daddy, para wala na akong ano, walang dumadating. Kaya sabi namin, try na namin, yun na po yung bigay ni Papagat. Kaya... Grabe, no? Ang bilis lang. So, pero iba rin na change ka din kasi ng lifestyle sa pagkain. So, yung mga bawal dun sa nire-recommend din ng mga doctors talagang ni-remove mo. Kasi minsan, yun din yung nagkukos, no? Yung mga kinakain talaga natin. Lalo na pag ano... guilty ako dyan before, sobrang hili ko sa mga hindi healthy foods. Pero talagang ngayon, we really need to be aware dun sa mga kinakain. And ayun nga, barley kasi it contains all the nutrients na kailangan ng body. Talagang meron siyang natural healing process na makakatulong sa mga nararamdaman natin. And sa mga wala namang sakit, di ba, Mets, maganda yun. Mas mapanatili mo na healthy ka, lalo na yung ma-boost mo yung immune system mo. Kasi syempre, lalo na ngayon, sa panahon natin, hindi pa naman din natatapos yung COVID, no? Meron pa rin talagang ibang cases. So, important na ngayon po, mga mentors, sa mga lumalabas, important talagang boost your immune system and drink more barley. Plus, syempre, yung ating Immunergy Vitamin C. Ayan. Sige po. And then yun, next question, no? Since you're going through those times, no, before, yun nga, na-share mo na i-start yung ating barley, and how did it help you emotionally and spiritually? Ano po, yan po yung talagang down moments ko. Yung parang akala ko, naiwan na ako. Yung parang, wala naman, ano, stress lang naman. Akala ko maliit na factor lang yung stress kasi kaya mo naman mag-bounce back. Pero, more of communication lang sa loved ones, sa mga friends, lalo na stick to the diet na bibigay ni doctor. Stick to the regimen. Actually, the good lifestyle para po hindi lumubha or lumala. Ayun. Okay.
And spiritually, Mens, ano yung naging ano impact sa'yo nito, nung journey mo? Grabe po. Kasi it took me yung dahil lang po na magkakaroon ka ng ganung sakit na napaka-mild lang yung symptoms tapos tumagal, it really hit me na kailangan bumalik sa pananampalataya sa Panginoon. It's more of having a big leap na may mangyayaring healing capacity in this time. Kaya po, naniniwala ko doon na kapag may sacrifice ka ngayon, kailangan mo lang to be patient and wait for that perfect moment na ibibigay ni God for that perfect answer sa question o kaya sa anumang nararamdaman mo. Yun po yung pinigay niya. Yan, no? Grabe. Praise God kasi talagang lahat may perfect timing. Just believe and ask for it and it will be given to you. So, ayan. Maraming salamat, Mentor Marife. Mga mentors na mga nanonood ngayon, no? Pasalamatan din po natin si Mentor Marife for sharing her life testimony and her journey po, especially sa ating product. So, before I let you go, can we have a picture muna? Ayan, Mens. Design lang tayo. Picture po tayo. Okay. 1, 2, 3. Ayan. Thank you so much again, Mentor Marife, and God bless you. And pag-pray natin, magkaroon ka pa ng next baby. Kaya pa yan, no? Kasi nagkaroon na ng isa. Pareho tayo, eh. 2 years old na. Ayun. Thank you po, Mens. God bless.